Alam ko sa online, ma'am. Pag natusok ng pako, ano. Akit ka pa. Kabumba mo na lang. Yan. Hanggang pala maaraw pa ng vlog, di gayon. Nga nagis niya siya, hindi ko tingnan na dyan. Hoy, kumakain na ng hotdog. Miguel. Oh. Kasi kaya hindi ko gano'n. Yung wala man. Yan ang bilis kasi mga lawang. Oh, yun lang. Kaya si kuya ko, hoy, kumakain nga. Pero mas maganda yan lalagyan. Ayun na. Siyempre, pag natusok ng pako, ano, Langis. tatakpan nyo na lang yung ano. Butas. Jesus Christ. Ano? Kahit walang chemical yan, importante basta tumikot yan. Pwede na. Mahirap pag hindi umiikot eh. Naka-stack. Oo, mahirap yun. Oh. Ganun. Ngayon guys, yun ang kaya hindi ko. Ano yung ginagawa? Not sure. Yung ano, iniluluto, kamusta yun? Laki na yung nilutong hotdog. Mati ka na nga nasunog eh. Bakit na sinunog eh? Hindi nga ako marunong magluto ng hotdog. Bakit na sinunog? Wala lang. Sabi ko, kung sunugin, bakit na sinunog? Wala man sinabi na... Walang sinabi na... Sunugin ay hindi sunugin. Nagising yung skiran dito. Itong skiran daw. Ano tinatanggal mo ang barbula eh? Yun. Ikaw, tatanggalin na kita. Sige. Sige. Kaya tabi na muna daw. Nagising yung skiran dito. Ang ginagawa lagi. Ngayon kuya, pang press no? Fresh. Ayos. Nagising yung kuya. Ang daming pumuso ng kuya. Yeah. Ay, lalapat lang. Ah, excuse me. Nagising yung skiran, hindi ko kanyang laging ginagawa. Ay, yata ilapat lang siya. Parang gulong pa eh. Gulong na ano, gulong ng truck. Ano, trap? Ewan ko kung gulong ba ng truck. Pag ikuti malakas yung pressure mo dyan, hindi mo ilalapat. Nga pa. Talaga, yung pressure lang naman dyan. Na. Na. Ito na. Kaya mo na yan, kuya. Kaya yung ginagawa guys, hindi ko kaya yung tignan. Awa. Akit ka pa. Kaya guys, kanyang ginagawa. Yun. Nasabot yan. Nasabot yan. Eh, ito na lang po. Tayo. Dahil bubuto sa ating mukha yan. Hawak mo lang magkabilangan, kaya ako tatanas ka. Pwede rin sigurado. Kaya lang. Ngayon. Ano yan? Ah, paano? Compress? Baka mulay lang ito eh. Wala. Ang gawa ni Kuya Randy. Dark lang. Ano? Bless din kayo. Luto na. May iplet yan. Gumbawa na lang ba? Bumba mo na Yan, lang. ikaw mo. Sunigit yan. At iplet din. Ano nga? Hindi mo na kung may bulas. Papalitan. Siguro pa. Yes, again. Papalitan nyo. Ngayon kaya ako ni Kuya ko guys. Tinigil lang. Siyempre, bigay ko. Nga guys, guys na post. Saan yung war? Oh. Oh, meron na yan. Yan. Guys, yan. Karen din po. Papakuha ko kayo nandito. Oo nga. Tulang-tulang na sila. Wala, ayos o. Kami nagtatambok tayo. Hindi. Ito ka na. Sino yan? Oh, Ayan. Pakalagyan mo na ng kaya-press ng buwan. Na guys, tayo sobrang usok. Yan. Tara. Yan. Please. Please, kanilang ginagawa.
Yan. Ito ba? Yan. Yan. Inawin. Yan. Yan, ganyan pa rin. Wala yung Oh, yan. Oh, yan, sige. Yan, ganyan. Mabilis. Usok kasi guys. Ganun. Jalawin nga natin kumain ng hotdog. Ito nga yung si Kuya Engi ko nga guys. Wala na yung gurit eh. Kaya ako, wala ka sa tapunan. Ano ba yan Kuya? Wala yung ano lang. Vlog Ito yung na ano. tayo. Yung Aba. kapatid ko ng bro. Agising nga si Kuya Engi ko kanyang ginagawa. May butas Kuya. Kung may butas, binutas mo yan. No. Kung mambubutas ako, Jingjing, no? Ah. Sigurado yun sa atin, no? Kung bubutasin ko. Para di kayo makalis. Agis na yan yung ginagawa ni Kuya Engi ko nga guys. Lagi. Kapag yun, para makita mo yung ano. Ano? Gano'n chemical to. Ah, Bilhin na lang kayo ulit mamaya. chemical? No? Kundi bukas. Sige. Magkano yung cam na ganyan? Ito ba? Di ko po alam sa... Ano eh. Binibilan namin po ito sa kakilala po namin. Di ko po alam kay Papa. Siya po yung umano po nito sa kanya. Pero Ay, mahal daw po butas. yan eh. Sabi daw po nung ano. Eh, Nung nagtanong po ako sa may ano, sindalan. ba't kinanya mo lalo? Na Kuya, pag ginaganyan. Para pumasok yung ano. Yung, Yung pandikit. ah, Alam ko sa online ba, mura ata yan eh sa online. Ano? Yung ano Yan. nito. yung isang Yung magkano kasi sa online yung pandikit ng ano pa? Na? Ng papachi. Ganyan? Ha? Isang pirasong ganyan. Ha? 10 piraso, 85. Bay? Yan lang, yun lang pandikit niyan, G. 85. galing. 5 piraso lang yan eh. 85 pesos eh. Hindi yan pala ginagawa nila. Yung kay tatang pa, yung magkano yung binili? Sandaan daw. At ako na to binili tanda. 15 pesos. Gi. Hirap yata Kuya. Di, madali lang pasok. Inaano ko baka masobrahan sa pwersa, mahirap na. Pumasok ng buo. Ay no, sabi na oh. Buti hindi pumasok ng buo. Bakit? Ano ba ang mangyayari? Pag pumasok ng buo yan, wala na. Ulitin mo. O Oo. tatanggalin. Tatarak na naman natin ulit yan. Pwede mo yung bomba dyan. Sige. Bomba, yung bomba. Kunin ko lang guys. Ha? Yung bomba daw. Oh. Yan. Eh. May ginagawa niya. Eh. Wag. Ginagawa niya. Kuya. Oo, wala naman sa katawan. Kasi nga, tingnan niyo sila Kuya. Ano ka gano'n? Sige na, tingnan niyo. Ha? Ha? Bantot na yun eh. Oo. Ay, kasi nga yung ginagawa nila. O, saan ko? Buwang mo. Nag-gising ginagawa nila dito. Yung siya pa kaya dito natin po si video kaya Bruce Reading. Bye-bye! Bye-bye si Digay on Charot!